Aktual na pang-hold up sa mga ahente na nag-deliver ng beer sa isang tindahan sa Panabo City, Davao del Norte, nahuli kam. May ulat si Argil Relator ng GMA Regional TV 1 Mindanao. Sa kuha ng CCTV, makikita ang pagde-deliver ng dalawang ahente ng beer sa harap ng isang tindahan nang biglang dumating ang dalawang sakay ng motorsiklo na pawang nakasuot ng face mask at cap. Agad bumaba ang mga sospek sa motorsiklo at kinuha ang kanilang baril at ikinasa. Ang isang sospek ay pumunta pa sa truck at tila may hinahanap. Ang isang sospek naman, makikitang palabas mula sa tindahan at may dalang sling bag. Ayon sa may-ari ng tindahan, hindi na nakuha ng CCTV pero ang sling bag na may lamang 140,000 pesos na pera ay ang koleksyon ng ahente na tinangay ng sospek. Hinintay pa ng isang sospek ang kanyang kasamahan bago umalis na tila walang nangyari. Nangyari ang insidente noong November 2, bandang 1:50 ng hapon sa Purok 4, Barangay Quezon, Panabo City. Tanggi, diretso lang niya kapkapan sir kuan katong ahente sa kuan sa beer. Mao diretso nila dool. So pero ang kamo sir nga nasa tindahan atong tungura nagbantay sa tindahan wala giunsa. Wala na sir, gipatapok lang mi sa kanang sa na area bitaw nga kon gitapok lang mi ba sa dala mo tapok mo diha. Posible daw na inabangan na ng mga sospek ang ruta na naturang panel truck ng beer sa lugar na pinagde-delivera nito. Bago to nangyari na ato pang mga previous nga mga biyahe nila na kuanan niya namukhaan niya na kuan murag kanang gisundan-sundan na gikuan sila ba na area nga ni poste po ang kuan dito katong nang hold up. Ayon sa Panabo City Police, may persons of interest na sila base sa impormasyong ibinigay ng witness. Nakipag-coordinate po ako at minitin ko po lahat ng mga supervisor o mga panel, like sigarilyo, mga ganon, sa office para tinanong po. If ever na pumasok sila sa area namin sa Panabo City, we will provide proper security in order to prevent that sudden incident na maulit po. Kasalukuyang tinutugis ang dalawang sospek na sasampahan ng kasong robbery. Mula sa GMA Regional TV 1 Mindanao, Argil Relator, nagbabalita para sa GMA Integrated News.